my beloved Catnetics, it's me again, Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel. I miss you guys so much. Anyway, for this video, we are gonna do something special. We're gonna go swimming dito lang sa apartment complex because we do have a pool here in the area. And at the same time, we're gonna do a little celebration for Mother Dear's birthday. So we're gonna do some grilling. Meron tayong mga pagkain na nabili at saka ipiprep natin ngayon. Hopefully though, because Beb is checking the place doon sa pool area kung available ba yung grill at saka kung maraming tao. But hopefully, okay, I'm waiting for his go signal. Pero for now, ipiprep na natin yung mga gigrill natin. So stay tuned! Hi guys, we're back! So, he checked the pool area. Sabi niya pwede naman daw. Pwede ba? Sa kabila lang. Kasi we have two pool areas here in the apartment. Yung malapit sa amin, closed daw sabi niya. So, we're gonna go to the other one. And right now, we're gonna prep the stuff that we're gonna grill. So, we have yan. Meron pang talong. Yeah. So there's only gonna be me, Beb, and Mother Dear. So all of these will be a little too much. Kaya ito na lang, one pack. Iisa kami. Grill natin yan. Tapos meron din tayong squid. Yan. 2 piraso na malalaki. We're going to stuff this one. Ano ba ito? Parang 3 yata siguro ito. So we're gonna stuff this with tomatoes and onions. Yan. Tsaka konting palasa. And then we also have, ano ba ito? Japanese amber jack. Ito. Jack. Yan. I-grill din natin yan. So, pang marami na naman tayong lulutuin. Tapos, ito, pinaka-paborito ko. We are gonna do... Ano itupan pa lang? Oh, ito. Dating... Ay. Ano? Tawag dito? Ano tawag dito? Pork belly. Ayun. Pa yan. Ito. Hopefully, hindi pa bilasa. Kahapon pa namin nabili. Ito na rin natin ng... Ito naman. I think. Ito. Asang. Medyo lumalaban. Dapat natin tanggalin ito eh. Palasa na yan, tanggalin lang natin yun. Ha? Itong Yung up daw sana ang katatanggalin pero tinanggal na lang lahat. ito nalambot. Okay pa.
So hello, Bisayang Ilocana. Ito naman tayo. Tayo papupunta na sa may pool. So may dala na tayo mga iihawin. Ayan, mawala na tayo at medyo matagalan tayo. Mainit pa. Actually 5:20 ng hapon, pero super init. Hindi ko nagkakamali, mga 90, 99 o 100 degree Fahrenheit kaya dito. So, diyan tayo pupunta. Hopefully hindi busy, pero let's take the other way. Dito, yan. Yan tayo. So far walang maingay, kaya siguro walang tao. Tinanong ko doon sa office kanina kasi naka-lock yung isa. May nabasag daw na bote. Kaya nilock nila. So dito tayo. Yan tayo magtitik dito. Not bad. So kanilang grill. So, yan. Yan yung pool. Yan yung pool natin. Yan. Ating gagamitin na grill. Ayan, oh. So, lahat ng nakatira dito, pwede niyang gamitin yan anytime. May gas. At kung sino gustong mag-picnic dito, pwede nyo nang gamitin. Ayun yung table. Tayo kakain mamaya. Sana hindi tayo abutin ng dilim. Otherwise, meron pa yatang table dito. May isa. Doon. Doon. Pwede tayong kumain doon. So, hold on. Stay tuned lang kayo dyan. At iayusin ko lang itong ating pagigrilan. So, ito yung pagigrilan natin. So far, malinis naman. Nalinis yung nung last na nagluto. Apuyan lang natin. Alam lang natin ng gas. Sinawan lang natin ng gas. Kasi yung gas kaya pwede na nating ito yung isda na binalot ni Bisayang Ilocana kanina. Actually pwede na nating ilagay yan kasi anyway nakabalot naman siya sa foil, kaya pwede na yan dyan. Ma-overcook siya. Iman natin ng mga 15 minutes siguro. Baka masyadong ito yung ating pork belly. Ihawin. At saka yung ating talong. Kasi natin to. Ating gulay ay talong. Ayan. Talong. Pork belly at tinikman naman kanina, hindi naman siya masyadong maalat. Hopefully sakto lang, otherwise kailangan isaw-saw sa sopa para tanggal yung alat niya.
tayong talong. Tatlo lang yung ginawa natin kasi baka masyadong marami. Pero actually pwede naman natin ihawin lahat. Tawagan ko na lang sila na dalhin yung iba para maihaw na lahat kasi ba masira lang din to. Kaunti lang naman yung pag nakita. Wala pang 3 minutes pero tingnan natin itong talong yan sa taas. Slowly naluluto. Natin lagay itong talong para mainit yun eh. Maluto ka agad. Apartment dito sa complex na kung saan kami nakatira ngayon. Meron siyang dalawang pool. Ito maliit to, yung isa merong falls sa gitna, pero para sila merong spa o jacuzzi tawagin ng ito. Ayan, so ganda ng panahon, blue na blue yung sky natin. Kaya sobrang init. Pumuna tayo habang naghihintay. At mamaya ay banatan na ng kain. Siguro mga 6:30. May isang oras pa. Tingnan uli natin mga Bisayang Ilocana. At medyo napaaga yata ang tingin natin. Hindi pa siya naluluto. I think namatay na yung gas natin. Kaya ganyan. Mali yung kulang yung settings natin. So yan yung may timer siya. Kaya kahit makalimutan mo siya, hindi siya hold on. Ano sila? Yan na. Ito lang. Ayan si Bisayang Ilocana. Oh. Dala na niya yung isang buong ano. Ayan na si Mother. Oh. Saan tayo kakain dyan? Doon o diyan? Mainit. Mainit ang alin. Siguro. So namatay yung ating apoy. Yun, sina. How is it? Natang gas ah. Yeah, Pero hindi lumilipat eh. Dapat lumilipat siya. kung ano, one ano na lang area. Kasi pakuha yung lighter natin. Ayan o, medyo namatay yung timer. Wala yung gas. I think it's nicer here, huh? Sexy. Pagalis na natin yung garo. Mainit ko onti doon. Oh. Yung ano, speed. Yung talong, kinuha niya yung talong. Yung talong para may lagay na rin natin.
guys, so we are here at the second pool area that we have in the apartment. Yung isa kasi close. So we're using this one. It's a little better kasi mas maraming shades, hindi masyadong mainit. And here's Beb. Grilling. Nahuli kami ni Mother. And si Mother. Oh. Ready na si Mother mag-swimsuit. So, ayan. Sunog na. Well, it looks like it's burnt but it's not. Meron kasi siyang toyo. Parang si Bisayang Ilocana may toyo minsan. Yeah, you can. Sige na po. Okay. Oh, pwede. Malunod ka dyan, wala kang kasama. Wala kang kasama. Mainit doon, mamaya. Mainit yun. Kain muna tayo. Meron tayong kasama. Ayan. Ano natin. Swimming natin. And there's more coming. So, we made perfect timing right now. Being here. Ligo na si Mother. Excited na. Birthday. Birthday. Birthday ko. Ito ang cake ko. Ito ang cake ko. Advanced birthday celebration ni Mother. Kaya, andito tayo. So, wala tayong mga kasama. Bakit na, Beth? Yung squid natin ang sa ilalim. Hindi magtatalunan to. So, meron tayong squid. One bed. Malaki. Nung nag-start nag-start akong nandun na yun. Pero ko yung Alright guys! Mga unta, mga tayon. Kain po! Let's eat! Magdidilim na. Hindi natin makita yung ating ina. Yan. Ina. Yes! Nakudot. Sarah. Ang pakailan tarong sigayo. Ano na malagyan lahat ng kamatis. Sasaya. Lagi ba? Okay lang. Thank you. Sasawan. Jesus, O Lord. Tayo ng pulutan. Ay, isda. Sinanakaw na. Tawag na.
bayan. Shout out kay San Pakit, Francis, Eva, Oo nga. Gwenet, anong pangalan mo? Si Princess. Princess. Belated happy birthday, Princess. Asawa ni, anak ni Eva. Yeah, Sorry na rin, na-record ang inaga po. Ina, Iya. Aya, ni Aya. Aya. Mamay kayo mga nan. Mamiss na kayo. Ito, may ulong kami nung isla. Ni Apo ko si Hal. Durante. Ayan, dati mga kumatong ng mga manan. Ate Ampi din. Kuya Greg. Lynette. Manang Lani. Hello sa inyo. Saka of course sila Tita Lolit. Tita Sen. Pagdating mo, Tita Rose. Rosalie. Pagdating nyo dito Tita Lolit. Ganito tayo. And more. namimiss ko yung backyard nung nag-iihaw ako. Ulam namin, oh. Talong. Talong sa Pilipinas, talong pa rin na dito. Tayo po. Sige ba? Tayo ko ba? Bakit walang bagong sarap? Pag naniyan kami ng talong doon, isang dampot mo lang, wala na. Nagalap lang kumain pag ba, ganyan. Tingnan natin kung ano lasa, parang kulang ng asin, ano? Yung hamburger, yung isda na umiyaw natin. Ano natin? Asin. Sarap. Kulang siya sa asin, but okay lang kasi malasa eh. Malasa siya. Well, mabuti na nga yung kulang sa asin kaysa maalat. Kasi pwede tayo Remedyohan mo pa. Maalat. Ayaw mo na maalat. Sara na yun. Sara na yun. Sara mo na yan. Para Ulala na. Busog na. Wala itong ano namin, boodle fight. Mahina. Mahina. Yung nakain namin na yan, parang nasa ilong na yung kinain. Magligpit lang muna kasi may lango. Tapos mag-swimming na kami. Malamig? Baka mahulog yun. Baka mahulog. Yung towel, baka mahulog yung towel.
So the whole gang is here. There's Beth. Chill. Chill. Relax. For my time. Tapos si Mother. Andun. Ayan. Nagmamasahe sa likod. Andun sila sa jets. Ayan. Pati si Beth. Nagmamassage. Ayan. May marka pa ako ng Pilipinas eh. Meron pa ako mark. Philippine mark. Meron siyang farmer stand. So we're here just relaxing sa jacuzzi. And then later on, we're probably gonna move to the main pool. The water is nice. It's not cold. I think it's either it's warm because it's really hot earlier, or it's warm because they actually put the heater on. So we tried it earlier with Mother and it was nice. So it's Beb's time to try the pool earlier. I mean later pala, because we did it earlier kami ni Mother. So yan, relax lang. In celebration of Mother's 82nd birthday, di ba? So very blessed kami to have her for this long. Ayan, wag yung i-jinx. Sabi ko, mapalad kami at nandyan ka, ubo-ubo ka naman. Majinx patuloy. Ayan. So, ayan. Enjoy lang kami. Relax. And it's gonna be busy after this one anyway. So, pag-ano na namin. I-take advantage na namin tong panahon na to. Ginawa natin to sa likod bahay. Well, technically, sa bahay natin ngayon, nasa likod bahay. So, ayan. Hi guys! Anong oras na ba? Hindi namin alam anong oras na. But it's already dark. Ay! It's time to go home. Ayan. So let's go.
po dito po, mahama na. Kalikod mo. Wala, hindi ka na mapalakad. Okay, we're home. Safe and sound. So, dyan po nagtatapos ang ating little picnic and little celebration for Mother's 82nd birthday. So, ayun guys, I hope you enjoyed this video and I miss you guys so much. Ayan, meron tayong pa-happy birthday kay Mother dear. So, ayan. Again, I hope you guys enjoy this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Please don't forget to follow me on Facebook. My Facebook page is Bisayang Ilocana. Together with my Instagram page, it's also Bisayang Ilocana. Again, this has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!